Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal you, but I ain't done much either. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have gone 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. The way I call you never. Good morning, this is me, Garsuki from Katana Response. Our rides in Tambugo po. So already 3:40 a.m. Nantay pa namin mga kasama namin dito. Bali, this ride is, ano na siya, kumbaga, for meet up sa mga kasama rin namin doon sa dasul. Waiting kami doon. Mga kasama namin nandito. Yan, kompleto yan mga teams monkey. Saka mga team mouse nila lang kami. Mga newbie rin namin nandito mga aspirants ko namin. Balintay lang namin sila by anong oras na kasi usapan namin by 3 to 3:30 oras na naman. Ito na naman tayo. Nauna ako ngayon sa kanila kaya ayoko na malate. Kita-kita ulit tayo sa Tambugo mamaya. Mali mahaba-habang biyahe doon kasi kung dasul eh. Yo, what's up kamo? It's me, Garsuki from the Katana Providers po. Dito na kami sa site po ng Tambugong Baluweng Resort. Yun. Oh, yun. Balik ito mga kasama namin. Meet namin yung mga taga-dasul na sundo ni Katana na po siya. Yung kasama namin. Dito iba. Doon pa iba. Andun pa sila. Doon yung pupuntahan nila. Pupuntahan namin. Yun. Kakabili ko lang yan. was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Yes, ano?
Bali, dito kami sa pinaka-coast ng Tambubong po. Yung pupuntang pangasinan, pupunta ng island doon. Doon, yung pinaka-island. Yun. Hindi mo makita. Yun. Yung island na yun. Tagal ko kasi nila kapunta rito, almost a year. Kaya ano, hindi ako ng ano to. Yun. Ewan ko kung pupunta kami. Mahal eh. Mahal kami sa ano. Baka. Oh. And I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you dressed in black, eating sushi, sneaky, on my Kawasaki, got my ninja flow, man. Urukusaki, watch my katana, watch my katana, I'm gonna slide, watch my katana, watch my katana, I'm gonna slide, watch my katana, chill out, katana, I'm gonna catch, katana, I'm gonna catch you. Yo, kamo! Dito, may laptop na po, bali gear up na po kami. Hintay lang namin mga kasama namin mga team-jam. Kasi uwi na rin kami, anong oras na rin kasi. Kaya medyo relax na lang kami dito. Relax lang, pa-scramble. Yeah, pa-scramble. Video po to video, hindi po to ano. Ito yung rice namin, please, ano. Kabay Tambubong po, Kulibra, yung iba nasa Kulibra. Kami hindi sa Tambubong, hindi walang budget. Yeah. Kasama namin yun, ano na lang, bibidyoke na lang. Yun. Ito si Wasarax. Ayan.
diretso ulit kami. Pauwi na rin. Kain na namin mga kasama. Oo. Yun, mga kasama namin doon. Nandun sila. Yun. Bali. Sana kami sa Panginoon na safe kami makakauwi. Ito si marshal natin na si Spunky. Ayan. Take off na po kasi kami. Hintay lang namin mga kasama. Yun. Thank you sa mga successful event ko kasi Katana, plus sa amin lahat. Naging po tayo. Meron tayong mga chapter dito sa dasul. Nakaka-chapter na po tayo dito. Yun. Hindi na rin kami take off na rin kami. Punta na rin yung iba. Kahit lang namin. Yun. Ready na. Ready na lang kami. Thank you sa lahat sumusuporta sa aming club. Ayan. Bali by next event po kami by na rin May 30 charity event po, mga tarong po kami. Ayun. Sige po. Dito kami sa view deck ng tambubong ko, yung gawa ng asin doon. Dali nag-picture taking lang kami dito. Tapos go na agad. Palis na kami, tapos na yung picture taking. Sinulit na lang namin kasi magagabihan din kami. Good. Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanapan ng iba. Yo, good evening na po. It's already 7, almost 8 na po siya. Bali na stop over kami dito sa Mutual kasi naluan na naman yung naputasan po isang kasama namin, si Kagawad. 3 beses na po ito nangyayari ulit. Every time na pumunta kami dito talagang nangyayari ito. Papansin nyo dito sa Sual, medyo na yung market nila. Yun.
So yun, nakatay lang namin yung ano, napakagaling na kita na yung klase namin dyan. Dalawang beses. Lumit na. Dalawang beses, yun. Hindi na dumikit. Ginamit niya, ano, tangis, kaya din dumikit. Yun, yun. Gabi-gabi tayo magsasaya. Sayang kasi na wala ka ba. Hanggang sa tapos na rin, kasi paano. Gatay na lang. Ride safe kami lahat kasi medyo gabi na, madulas ang daan, kaya gabayad kami ng Panginoon. Sumalo sa kada pagbaba ng negatibo. Naging dahilan ng matapang mo ang maligo. Di ko palalampasin ng sandali. Ikaw lang yung nandito sa'kin. Talagang lumilitawan yung ganda. Pag natapatan ng ilaw ay mas lalo nakakadala. Kumapit ka sa'king kamay, di kita ibababa. Sumakit tayo papunta sa baliw. Wala kung ano man ang ginagawa. Simple pero napakahirap na mahanap. Swerte na kapag natapat ka sa pinapangarap. Sulitin natin ang di na mawala pa na maaga. Kung isang gabi na di naman to pwede maganap. Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanapan ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya. Sayang kasi pag nawala ka ba. Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Yeah, hayaan mo na sulitin natin ang mga sandali sa oras na hiram. Mahalaga sa akin ang bawat pagsasama. Hindi na kailangan pa na may ibang makaalam. Gusto ko yung tipo lagi may asaran. Puro tawanan at hindi mo lang kailangan. Ikaw lang ang pipiliin ko na makasama hanggang sa likod ng mundo na makasalanan. Huwag sana magpadali, parehas lang natin na ayaw na magkamali. Pahintulutan mo naman ako na ikaw ay makatabi. Di na kailangan mabahala, di ko yan pagsasabi. Yeah, wala na akong hiling pa, kundi pagsaluan ng gabi na tong bitin pa. Tayo lang ang dalawa, sa akin tumingin ka. Dito ka lang sa akin tabi, ayokong umalis ka. Mabilis o mabagal, halika dito sa akin, babe, huwag ka nang umangal. Di naman ako magmimistula sa gabal. Ipapangako kung maganda ang aking asal. Gusto ko lang naman makatabi, kahit pa na sandali. Kahit pa anong gawin, napakalakas ng dating mo. Sana nga'y gusto mo rin, umaga hanggang gabihin. Ako lang at ikaw pa rin. Basta sa akin ka, sumama na. Kahit na ano pa sa akin ang gawin mo. Di na din ako maghahanapan ng iba. Mga labi mo na lang lalaroin ko. Alam ko naman, di ka na rin bibitaw sa ating simulan. Ito teka lang naman, huwag kang mahiya. Dahan-dahan gumalaw, pakihinaan ang sigaw. Pagkalan natin ang bitaw. Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanapan ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya. Sayang kasi pag nawala ka ba.